tulog. May sunod. Okay. Ayan po si Annabella pagtulog. Bumubuga ng apoy. Bumubuga ng apoy. Daddy, umalis ka dyan. Masusunod ka. Susunod. Nasa Vietnam na sila. Si Mami. Nasa Vietnam na. Ganito po ang trabaho niya dito sa Qatar. Ito po ang housekeeping. Ganito po ang duty niya. Ano ka ba? Huwag niyo naman ako ano.